Apay na ako man to eskwelanan. Damdama, mapukawan to yun, siya man papasulundan. Nagkaro ka mo taon, idi aje tataga atila santol tiran-ran tao ko, madi nga peanut butter rin. Yung gano'n tatama, lagi mo pa lang nga peanut butter. Di ba dito yung tinira ajay? Ado ka kadwam dyan Kun namayat aje nga memories di ubing kamay. Nalagit di. Aje may isa, pulisan. Wow. Aje may isa, manageran. Siya lang na bati nga tambayon. Siya atin. Naldawak siguro nga dumawat si Dek ito ang problema ko. Gadupay siling yan eh. Ano pag-utik pa yato eh. Ay, nababay. Apa yung tad mo amin ay natong lakay. Anang rutisi daw natata. Ka na ngayon mamanin ba kahit katapay mababati tanay kita mabasit, mabaling mga tangay tunaw. Kinyana darak ko tapos kinyata babaset. Yung lagi yung bakit ko na yan. Agad yung babasit, kay may masan natin kaysa darakkel, ay darakkel na tamnayan, natin nasamit pa ilaang. Yeah. No pinuros mo ata, di nagsayangon. Patak ko lang pa Okay. Kasi ano ngayon naman mo paingal daw ito bago dumakkel bakit? Sa talamangan, dumakkelan. Kasi kaman nga men, api nga men yung padak mo si daon ta. Kung maminsan lang mo dumawa di tao, wala nga mo dyan magkan. Kit kasano nga, ino inaldo nga dumawat aja, di awanan. Ay na, problema ang bakit? Nung inaldaw nga dumawa sa una, kapabayada mo na. Maram no kasdayan. Yeah. Sige na kapanunot, di si katagsinger. Sige, singer ka jay. Kasi ano ngayon nagka-problema ta. Pagkasikan ta, suna lang mo pagkasikan ta, ano ang kwarta ta. Kasi ka nagkunang nga singeron, tapos tatag, babawi ka. Joke lang nga, bakit? Naniniwala ba kayo na itong fairings na to na puno ng gasgas ay pwede pang kuminis at magmukhang bago? Posible yun mga bossing, basta gumamit lang kayo ng scratch remover nitong GR4. Ito, susubukan natin kung gaano kabisa itong product na ito. Dito nga ay kumuha lang ako ng kaunti at ipinahid ko na dyan. Gumamit rin nga pala ako ng microfiber towel para ikalat yung scratch remover dyan sa may parts na may gasgas. Hinayaan ko rin yung babad ng 2 to 3 minutes. Saka ko pinunasan sa kabilang side ng microfiber towel. Sa pagpunas naman, kailangan medyo may diin pero banayad pa rin para hindi masira yung mismong pintura. Dito, medyo makikita mo na nawawala na yung gasgas at kumikinis na. Tignan mo naman yung pagkakaiba. Kanina puno ng gasgas pero ngayon mukhang bago na naman. Ganyan ka-epektibo ang scratch remover ng GR4. Kaya kung gusto mo rin mag-order nito, nandyan na yung link, i-click mo na lang. Kunang nga singeron, tapos tatag, babawi ka. Joke lang nga, bakit? Naman kaya mo na ako si Dandatata. Kit as usual, back to sardinas man na lakon talang tibulong timarong gayam. Sa bagay naimos na tamo bakit? Sigaw pa na gumatang sardinas sa akin. Hey! Ay, sugo nga kwarta na ako sa kwarta ako. Kung yung pinagpangan natin ang tao. Gusto sabam, tatay ka ba ita? Woy, naimos sa ta? Samait? Kaya mau, magsamay. Umisa? Ramanam. Adubungan natin santol ko kahit. Sigurado ka na sa mitataw? Wow, samay. Samay. Ang tiwala at itsura mo eh. Yan. Oh, samay. Samig nga talaga. May kapay man? Sige pa man? Ay, sumasangit. Tsamba. Nasamay tato, nagagit pa. Bunga natin santol ko nga to. Okay, si Sabam nakal-alsam. Dugyot to. Matakwit dito is talsam na. Kanya mo. Isama trip mo. Nagbalik pag-alsam ti ko ato, hindi nang dang. Rabong sa luyot.
At ati mapalpala na ti arsab, Andres. Apay na ako kakaman to eskwelanan. Damdama, mapukawan to yun, siya man papasulundan. Nagkaro ka mo taon, idi aje Tataga ato ila santol ti ranran tao ko, madi nga peanut butter rin. Yung gano'n tatama, lagi mo pa nga nga peanut butter. Di ba dito yung tinira jay? Ado ka kadwam jay. Kun namayat aji nga memories di ubing kamay. Yung lagit ti, aji may isa, pulisan. Aji may isa, manageran. Siya lang na bati nga tambayan. Madi kayo mula sutin jubing gawin Ano kadwa na kadadin na peanut butter ngayon nalayaw? Siyempre, palaman na ajay. Di dati napay na. Dapay bonus na nga soft drinks. Natibay kayo mula jubing kayo Pati principal nyo, takawan nyo pa Siyempre, di ubing kami lang mo't ajay. Tata na ano sa jay may isa nga kadwakaon. Pulisan. So natigting-tinggal tigtatakawan. Wow! Gagandad ka nga ro doon Agrugrugi ka man nanay. Ang wala tao, daldali ka man santulang. Damdama, sunaw timang tinggal ka nyamaon. Madinak tinggalan na ajay. Ipalagip ko aming nga kalukwan mi di ubing kamay. Ano tanong awisom suna? Pagtungtungan nyo gigi narabid nyo nga kalukwan jubing kayaw. So, seryoso unay ti pinagbiag na ajay. Kapaltugan nagtupay. Madi mo siguro Tama nagkadkadwaan nyo. Apay nga pala palagip mga Andres. Malagip da mo nagigi mistran. Di da pa nakapag-retard dagi duma. Apa yung kabain mo? Naramid nyo. Agsardeng ka man lang ni Andres. Apay ipapanamya. Bawa na ni bagat ka Para kung magumatang ti karnay. Makauma mo kami ni natangayin. Nagkarni kami datan Pau, big time ka rata. Pakarni-karni ka. Kuwa na. Big time tatatao. Mabaling niya mo ti sardinas kasi tayong tata. Pau, agitaman nga banat Andres. Siguro nakabalik ka kin engineer. Madya nga rin nakabalik ni engineer. Nagilako ala tinatengkaw. Damo pasi bunga nagilitarong ko kada saluyot kada utong. Pau, adun sa nateng mo Mabaling nga dumawat. Uri ko umakamot tinay gulayan. Kumabali na. Ado jay. Kaya mo, tata, pangagburasain. Mati na kami kahit ni bakit ko ti gulay tata. Kaya na kung makabulang kami nga agsida ka no ti karnay. Puna yun, karni nga makabulan. Ribo mo't atin magastos mo't ta. Kung iso ti kahit ni bakit ka na maramid ka basta niyang baga nasurutag. Kinyapay gardo yung rayaw. Kagumatangin aong, tanak ka mo ni bakit mo't tan. Sigaraw takan, tapanak pa'y gumatang ti karnay. Yay. Kukis sa banan, kurang sabi pagkatang ko sardinas.